Mga kabalen, bali mag-start tayo dito sa mismong Dawu. So ito na yung pinaka Dawu terminal. Ito na yung pinaka intersection. Update ko kayo guys sa mga landmark papunta sa Jomangan Sisig Factory. Ito na nga yung pinaka intersection. Galing kayo ng Angles, pwede kayo dito guys. Next na landmark no kabalen, ito nga dito sa mismong Kamachilis or dito sa may Skytech. Lalagpasan pa natin to no kabalen. Dire-diretso lang guys hanggang makarating tayo sa San Francisco, Mabalacat, Pampanga. So yung pinaka Jomangan na Sisig Factory is located nga sa San Francisco. Bago kayo makarating sa mismong intersection, Mabalacat, so San Francisco muna siya. Next na pinaka landmark kabalen, ito nga side grill or dito sa may kanto nga Mawake. So ito may 7-Eleven dito. Nalagpasan natin ito guys para tandaan kapag rush hour talaga laging traffic dito. So diretso pa rin tayo guys. Ito nga San Francisco. Ito nga yung Kitangil Bridge dito sa may kakalang ko sa barangay San Rosario, Mabalacat. And then after ng pinaka-bridge na to guys, malapit na yung San Francisco. Kakaliwa tayo dito guys. Ito yung shortcut papunta sa mismong Clark or dun sa Old Cemetery. Pasok tayo dito. So dito pa lang guys, magkikita mo na pinaka signage ng Jomangan. Pasibayo kabalen niya Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, andito na nga tayo sa Jomangan Sisig Factory dito sa San Francisco, Mabalacat City, Pampanga. So yun guys no, papasok na tayo mamaya. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ino-offer nila dito sa Jomangan Sisig Factory. Alright. So yun no kabalen, papakita ko muna sa inyo yung pinaka-menu nila dito. So check natin, tara. Alright. So ito siya, Jomangan Sisig Factory. So authentic menu nila guys, meron silang sisig, kare-kare bagnet, tinakdakan, sotanguhan gisado, tungkot baboy chop suey. So peka matindi guys, meron silang tungkat silog, silog, roll silog, sisig silog at silog. And then sa pangmalakasan guys, meron silang super pares, super money. And then sa extra nila, pwede magpahad ng eggs, fried rice, plain rice, soft drinks, juice, and beer. So yun mamaya guys, prepare nila yung pagkain. Titikman natin kung masarap ba or pasok ba sa panlasa ng mga Kapampangan. Okay. Pasibayo ko pala niya Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, nandito nga ako ngayon sa Jomangan Sisig Factory dito sa San Francisco, Mabalacat City, Pampanga guys. So nung una ako pumunta dito guys, tinry ko yung super pares nila. Sobrang sarap guys. Ngayon bumalik ako para i-cover naman yung mga authentic menu nila. So ito nga yung tokwat baboy, yung syempre yung authentic sisig. So kita-kita niyo guys, wala siyang mayonnaise, wala siyang itlog. Approve, Kapampangan sisig guys. And then syempre yung dinakdakan nila. And then sa isa sa mga favorite na ulamin ng mga Kapampangan din guys, itong kare-kareng bagnet. So sa mga prices nila guys, kung makikita nyo naman, napakarami nung pinaka-servings nila. For me is good for 2. Kung hindi naman kayo ganun kalakas kumain, hanggang 2 to 3 persons guys, kayang-kaya. So dito sa mismong tokwat baboy nila is 85 pesos. Sa mismong sisig, 90 pesos guys. Matitikman nyo na yung pinaka-authentic sisig ng Jomangan. And then sa dinakdakan nila guys, 95 pesos. And then sa mismong kare-kareng bagnet, 110 pesos.
So yun guys, no, bakit nga ba Jomangan yung pinangalan dito sa mismong restaurant nila dito sa Jomangan Sisig Factory? So Jomangan guys, ibig sabihin sa Tagalog is parang baby tara kain or babe kain. So sa Pampangan pag sinabi mo tara Jomangan, no ka rin. Syempre kay ni Jomangan Sisig Factory kay ni San Francisco, Mabalacat City, Pampanga. Yun guys, nabalik titikman na natin yung mga ino-offer nilang pagkain dito sa Jomangan Sisig Factory. Okay, unahin ko na titikman guys itong pinaka-tokwat baboy nila. So ito na ako rin, papakita ko. Ayan siya guys. Uy. Makikita nyo, medyo malapot yung pinaka-special sauce niya. So titikman natin kung anong lasa niya guys. Right. So kukunin natin yung mismong tokwa. Hindi siya tokwa-tokwa guys. Literal na tokwat baboy guys. May kasamang talagang baboy. Yung iba, alam niyo man sinasabi nilang pa-joke, tokwa-tokwa lang yan. Pero ito guys, hindi tinipid. For only 85 pesos. Good for 2 to 3 servings. So masarap ulamin and then syempre pampulutan guys. Mana natin siya. Right, taste it. Yun ako, kabali ng sarap ng pinaka tokwat baboy nila guys, lalong-lalo na yung pinaka-sauce. Pag pinagsama mo, so dun mismong tokwat tsaka baboy, tapos sinamahan mo ng kanin. The best, ang sarap ng combination guys, lalong-lalo na siguro kung pampulutan. So ito yung tokwat baboy na sigurado mapapa-order ka ulit. Next natin titikman, mag-jump muna tayo. So kung pinali ko itong pinaka-authentic sisig nila guys, jump muna tayo sa dinakdakan. Kung mapapansin nyo pala guys, no, madalas na ginagawang pampulutan dito sa Pampanga, itong tokot baboy, and then itong pinaka-sisig guys. And then sa mga Ilocano foods naman, syempre alam nyo na pag sinabing bagnet, yan, kare-kareng bagnet. Sikat yan guys sa mga Ilocano, and then itong dinakdakan, Ilocano foods din siya guys. So titikman muna natin yung pinaka-dinakdakan nila. Tapos, yan, papakita ko siya guys. Makikita nyo guys, may baboy, may atay, and then syempre yung ginamit sa kanya is mayonnaise. And then may bell pepper, celery. So, let's taste it. Kuha tayo ng atay. Tapos, yun may sibuyas. And then yung baboy. Siyempre, samahan natin ng kanin. Yun na kabalin, ang sarap ng pinaka-dinakdakan nila guys. So hindi siya yung ordinary na dinakdakan na natikman ko before, is yung puro mayonnaise lang siya guys. So ito malalasahan mo, sabi nga nung owner kanina guys, yung ginamit nilang pang-asim, itong sukang sasa guys, malalasahan mo. Tapos yung combination ng pinaka-baboy, tapos yung pinaka-atay. Ang sarap guys. And then yung pinaka-aftertaste niya, mahangang siya sa pinaka-bibig. Then malalasahan mo yung nilagay nilang mayonnaise. And then yung pagkasim ng sukang sasa. And syempre guys, masarap din siya pang pulutan. Yun na kabalin, next na natin titikman itong kare-kareng bagnet nila guys. Look at this, alright. So makikita mo sa mismong kare-kareng bagnet nila guys. So ito yung serve nila sa la carte nila. So may bagnet nga siya. So ito yung pinakatalong, sitaw, pechay, and then syempre yung pinaka-special sauce. And then yung bagong. Alright, so titikman na natin siya guys. Siyempre guys, hindi makakompleto yung kare-kareng bagnet kung wala siyang bagong. Lagyan natin siya ng konting bagong. Alright, ano natin siya guys. Cheers! Yun guys, no, napakasarap ng kare-kareng bagnet nila guys. Honestly guys, ito yung the best na kare-kareng bagnet na natikman ko guys. Lalong-lalo na yung pinaka-sauce. So napakalambot ng gulay, and then napakasarap ng bagnet niya. Napaka-crispy guys. And then yung pinaka-aftertaste ng pinaka-sauce yung nagpapasarap guys. So manamis-namis siya. So inalo pa siya ng mga ibang ingredients. And then nandun yung konting alat ng bagong guys. The best. Ang sarap ng pinaka-aftertaste ng pinaka-special sauce. For sure guys, no, orderin nyo ulit itong kare-kareng bagnet nila guys. So for only 110. So good for 2. Napakarami na nung pinaka-servings ng a la carte nila. The best.
So yun na kabalan, yung pinaka-pinali titikman natin. Itong pinaka-authentic sisig nila guys. Kung makikita nyo siya. Yan siya. So kaninang niluluto siya guys, no? Ginigrill muna siya. Yung mismong baboy. And then pati yung mismong atay guys, naka-grill siya. So lagyan muna natin siya ng kalamansi. So ito siya guys. Alright. Ooh. And then may mga sili siya sa taas. So halong muna natin siya. Yun guys, no, titikman na natin itong pinaka-authentic sisig ng Joe Mangan Sisig Factory guys. So ito na yung pinaka-pinali natin. Ito talaga yung hinihintay kong tikman guys. So ito siya, alright. Yun. Partner natin sa kanin. Yun guys, no, napakasarap nung pinaka-authentic sisig nila dito sa Joe Mangan Sisig Factory. Siguradong mapapa-Joe Mangan ka. Basta Joe Mangan, manyaman. Sobrang sarap nung pinaka-sisig guys. Andun yung aftertaste nung pinaka-atay niya. Syempre yung smoky taste andun kasi ginrill talaga siya. Napakasarap, lalo na yung combination ng sibuyas and then yung baboy guys. Tamang-tama yung asin and then pagka-grill niya. So, masasabi mo talaga siyang authentic sisig Kapampangan guys kasi wala siyang mayonnaise, unang-una. And then pangalawa guys, wala siyang itlog. Yun guys, no, kung gusto nyo man yung the best sisig in town, so order na kayo dito sa Joe Mangan Sisig Factory dito sa San Francisco, Mabalacat City, Pampanga. And then kung gusto nyo mag-dine in dito guys, ito nga, nagsiserve sila ng mga a la carte. And then guys, kung gusto nyo na mag-order ng mga party trays nila, so ilalagay ko dito yung pinaka-prices ng party trays. Ayan siya guys. And then, saan ba kayo pwedeng mag-order dito sa Joe Mangan? So may Facebook page sila guys. And then lalagay ko rin dito yung pinaka-contact number ng Joe Mangan Sisig Factory guys. So sa lahat ng bikers saka riders, nag-offer din sila ng pares saka mami. And then syempre yung mga silog nila guys. Pwede nyo silang tikman, mag-breakfast muna kayo dito bago kayo umadyak. So napakasarap ng mga pagkain nila. And then kung gusto nyo bumalik ng lunch, so ito yung mga in-offer nila na a la carte. Napakasarap guys. Tokwat baboy, authentic sisig, dinakdakan, and then yung kare-kareng bagnet. Wala akong masabi, kundi basta Joe Mangan, manyaman. Yun guys, no, wag nyo rin kalimutang i-follow yung pinaka-Facebook page ng Joe Mangan Sisig Factory. So supportahan natin yung pinaka-Facebook page nila guys. And then guys, i-share nyo na itong video to para malaman ng ating mga kabalen itong masarap na kainan dito sa San Francisco, Mabalacat City. And then syempre para makapag-order na din sila. Lalong-lalo na guys, kung may okasyon kayo, perfect na perfect, orderin yung mga party trays nila. Sulit na sulit guys. And then masasabi ko na affordable talaga yung mga prices nila. So yun na kabalen, bali kasama natin ngayon si Sir Romel ng Joe Mangan Sisig Factory. Actually po nag-start to last March 3. Nag-decide lang po kami na itayo to dahil alam niyo naman pandemic. At the same time, sumunod lang po kami sa trend. And then online sir? Yes, online. Malakas tayo sa online ngayon. We usually open po kami ng 10 AM until 10 PM. Sa lahat po ng mga gustong umorders, pwede pong online. Nasa page po namin yung mga contact numbers namin. Pwede po kayong mag-text or personal message po. I-deliver po namin yung pagkain nyo na mainit pa. Alam mo sir, pag magda-dine in ka dito, kung paano yung plating na yan, ganito rin. ganun yan lalabas yan doon. Nice. So hindi mo talaga iisipin na kumain ka lang din sa may kanto-kanto, gilid-gilid lang. So naka-plating pa rin naman siya. Yan. Okay. So alam naman kasi sir, bago ka kakain ngayon, imbes na magdasal ka, pipicture ka. Matik. Matik. Basta Joe Mangan, manyaman! Masibayo kabalen, Yaku Yalvin Bautista ni Exploring Pampanga. So don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng food trip natin and then sa mga pasyalan dito sa Pampanga guys. And then i-share nyo na guys tong video to kung nagustuhan nyo until our next vlog and then food trip.